Naranasan ang baha sa iba't ibang lugar sa Batangas dahil sa walang tigil na pag-ulan. Ang ilang sasakyan nga sa bayan ng Lemery na balahaw dahil sa makapal na putik. Samantala, nagdeklara na ang pamahalaang panlalawigan ng Batangas ng state of emergency sa buong probinsya. Nakatutok si Paul Hernandez. Malailog ang kalsada sa Talaga sa Tanawan City, Batangas dahil sa walang puknat na pag-uulan kagabi. Kaya ang resulta, baha. Hanggang mag-umaga, gutter deep pa rin ang baha. Tuwing umuulan po, wala pa pong 30 minutes ang ulan, talagang ganyan na po yan. Eh ngayon po, lalo na ngayong tagbagyo. Noong kabilang taon, 2023, bumaha, March. Dinabot ang aming bahay, loob. Isang linggo ko yung lilamas. Tapos nakasisira yung aming gamit, lahat yung cabinet namin, yung refrigerator, pati yung washing machine, lahat sira. Pati yung mga sopa, tinapon na nga ng kapatid ko kasi nagkasisira na. Kaninang umaga, gumamit na ng water pump ang DPWH para matanggal ang tubig sa kalsada. Magtutuloy-tuloy daw ito hanggat may baha sa lugar. Sa Lemery, Batangas, lakas loob na sinusuong ng mga motorista ang mataas na tubig baha na yan kagabi sa isang kalsada sa Barangay Palanas. Kahapon din rumaragas ang kulay putik na baha ang namerwisyo sa mga motorista at dumara ang residente sa Barangay Malinis. Natatangay pa ang mga basura. At pagputok ng liwanag kanina, tubig at makakapal na putik ang sumalubong sa mga dumaraang sasakyan. May mga nabalahaw pang sasakyan. Pahirapan ang pagpala dyan sa putik ng mga residente. Nakatiwangwang na bunot at punong kahoy ang resulta ng mataas na baha. Inuumpisahan na rin ang clearing operations. Lahat ng ito dulot ng nararanasang habagat at pananalasa ng bagyong Karina. Nagdeklara na ang pamahalang palalawigan ng Batangas ng state of emergency. All local government units in the province of Batangas can mobilize and utilize their resources. Pinaaalerto ng mga otoridad ng publiko na maging handa sa banta ng malakas sa pag-ulan at pagguho ng lupa. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.